So, what you see is what you get. Kung ano yung nasa picture, madam, ganun din po yung darating sa inyo. Made out of metal acrylic po yan, mga ma'am and sir. And also, tricolor lights na rin po yan. May dim light na rin siya at hanggang level 6 po ang kanyang fan speed. Yung remote niyan, madam ha, pwede nyo pong i-adjust yung lighting brightness niya or yung pagka-warm white. Up to level 6 po ang fan speed niya. May pa-dim light din po yan, mga ma'am and sir ko. Ayan. Tapos pwede nyo rin po siyang iset for 2 hours.